Okay guys, ito naman si Coach Danny Gabriel sa pag-usapan natin ang tinatawag na indirect referral, okay? So, indirect referral, ibig sabihin, hindi na direct sa'yo. So, maliban sa team bonus, mayroon din tayong indirect. So, ano ba yan? So, halimbawa, 10 pesos, halimbawa, gold or platinum ka, up to 10th level. So, ikaw ito, diba, dalawang grupo lang ta, gagawa, dalawang grupo. Yan. Invite mo ito, no? Invite mo ito at invite mo ito. So, sila yung first level mo. So, wala kang indirect kasi direct mo yan eh. Ikaw yung mismo naka-invite. So, ang tawag yan, direct referral. Kung gold ito, halimbawa, gold ito, may 808 ka. Kung platinum ito, 1,888 ka. Yan ang commission mo. Plus pairing bonus, so 2,500. So ngayon, ang explain natin dito is indirect referral. Kung ito, halimbawa, up to gold ka, no? Gold. Ito siya, may invite din siya, no? Halimbawa, mag-invite siya. Dalawa. Ito rin may invite. Dalawa. Okay. Okay, so, itong dalawa, yan ang invite mo. Si Mr. A at si Mr. B. So, ang indirect mo, yung invite nila, indirect mo na, hindi ikaw yung direct. Invite na nila. So, may 10 pesos ka bawat isa. So, 1, 2, 3, 4. Dito pa lang may 40 pesos ka na. Nag-get nyo ba guys, no? 40 pesos ka na. Okay. So, for example, naka-invite ka muli, ikaw naka-invite ka muli, nilagay mo dito, no? At ikaw yung direct, ha? Nilagay mo na sa kanya, kasi ito qualified na siya, kasi may left and right na. So, ito yung direct mo. Kung siya naman ay may dalawa, may 20 pesos ka, no? 20 pesos ka, pero nasa second level mo ito. Second level mo siya sa unilevel. Unilevel kasi ito kasi. Unilevel. Okay? Sa unilevel. Siya yung nasa second level mo. Ito, second level mo. Kasi ito, first level mo, direct. Ito rin, direct mo ito, first level mo rin yan sa unilevel. Hindi sa binary, no? So, first level mo yan. So, dito, indirect mo ito, may 20 pesos ka sa dalawa. Kung may invite ka rin dito, halimbawa, nilagay mo dito, ganyan, invite mo yan, first level mo yan sa unilevel. No? Tapos, itong invite niya, indirect, may 10 pesos ka, so 20 pesos na ka na naman, yan ang second level mo. So, ang indirect ay mula sa second level up to down, 10th level. No? So, dito pag yes, indirect, kung ito, nakakuha na naman siya ng dalawa, may 10 pesos ka na naman. Sa bawat isa, so 20 pesos ka na naman. Biruin mo, kung ito is strong leg mo, pero kung marami kang 20 pesos, 10 pesos. Take note guys, pag ikaw ay bronze, up to 3rd level lang. 3rd level. Pag bronze, pag silver ka, 5th level. Pag gold ka, up to 10th level. Gold and platinum. Dito pwede ka nang kikita ng milyon dyan, pag ilang taon dyan. No? Sa 10 pesos lang yan. So ganito yan guys, no? Para mas maintindihan pa natin ang indirect. Kaya, kung napapansin nyo, mayroong 20 pesos, 10 pesos pumapasok. Kaya pag gold package ka malalim. Ikaw ito, sa unilevel tayo, sa unilevel. So, dito tayo, para maintindihan, no? Ito, dalawahin natin, no? Unilevel at binary. Yan. Ito yung unilevel, ito yung binary. O, halimbawa, binary. Halimbawa, ito, invite mo ito, no? Ito, invite mo ito, so dalawa. Sa unilevel, first level mo sila. Ito, may invite, no? Sa direct mo, invite dito, sa invite mo, itong dalawa, dito siya sa unilevel. Itong dalawa katao. May invite ka isa, nilagay mo dito, ikaw yung direct.
first level mo siya sa Unilevel. Nag-get nyo ba guys? Halimbawa, dumami ng tao dyan, dumami, invite niya, dumami. Ganon din sa kabila, dumami rin dyan sa ilalim mo, may 10 pesos ka. May 10 pesos ka sa bawat tao. Tapos halimbawa ito, may nilagay mo sa pinakailalim. Halimbawa, mayroon na siyang 1,000 katao. Naglagay ka sa ilalim, ikaw yung direct, nilagay mo sa ilalim. First level mo naman siya sa Unilevel. So, lahat ng invite niya, kahit nasa ilalim na, second level mo. 10 pesos ka naman. Kaya dito, the more na mas marami kang napasali, kayong marami ka talagang direct referral, indirect referral. Yun ang ibig sabihin sa indirect referral. Kung naghabol ka ng indirect referral, so yan. Halimbawa, ito ka, no? Ito. Huwag ganyan kasi, sabi, pyramid. Ganun lang, yan. Ito. Asawa mo ito, halimbawa, anak mo ito. Kung gusto ka, ma-invite ka, ilagay mo dito, kung ikaw yung sponsor, bawat invite niya, may 10 pesos ka. Kung gusto ka, pwedeng siya yung sponsor mo, asawa mo, ilagay mo sa asawa mo, para kung bawat invite nila, may 10 pesos ka, may 10 pesos din siya. Bawat invite mo, ito, invite niya ang asawa mo, ilagay mo dyan, may 10 pesos yung asawa mo, may 10 pesos ka rin. Dalawa kayo, nakakuha. Nag-get nyo ba guys? Yan, isa sa mga technique din. Okay? So, thank you very much. Ito sa Gusto Prayer.